afternoon mga paps. So ayan, isang madali ang sound test lang dahil meron tayong papakitang product, itong Valin muffler exhaust, bigay sa atin ni 01 Moto, Boss Arch. So yung unang nailagay natin is ito lang yung CB1 carbon na may heat guard. So ang nangyari kasi kagabi pagpapalagay namin, sobrang lakas ng ulan, so hindi natin maklaro yung tunog or boses nitong muffler natin. And ngayon medyo klaro na kasi wala pang ulan, so mamadaliin lang natin. So ipapalagay o sound test natin itong Valin CB1 carbon, and then pagkatapos meron tayong isa sound test ulit, dalawang canister, GP1 yung model ng Valin muffler. So papalitan natin to ng canister, isa sound test natin itong tatlo. Then thank you so much kay 01 Moto or Boss Arch sa Valin muffler natin. Alright, so sound test na natin guys while maaga pa. Let's go. Alright, sound test CB1 carbon, yan, with heat guard. Let's go. Daw. So yun yung tunog ng CB1 carbon. Yan. And yun, narinig nyo na. So kayo nang mag-judge. Hindi man siya masyadong maingay for me personally. So yun guys. And papalitan natin to ng GP, GP1. And may dalawang klase ng GP, carbon at saka yung normal, yung hindi carbon. So let's go. Install muna natin. So yan guys, yung dalawang GP. Ito yung GP non-carbon at saka ito yung GP carbon. Same lang naman sila ng forma. Siguro nagkaiba lang is itong carbon plated siya. And ito yung normal. So sa sound test natin, yung unang ilalagay natin is itong GP na GP1 na hindi carbon. And let's go. Yun yung tunog ng GP1 non-carbon. So papalitan ulit natin last na isang canister, yung GP1 carbon. Okay, so yun yung tunog. Yan.
yun guys, natapos na nating sound test at ikabit yung tatlong uri ng Velin exhaust, yung canister. So yun, narinig nyo kung ano yung mismong tunog ng kanya-kanyang exhaust or yung canister. So kasi isa lang naman yung elbow. So yun guys, nailagay na natin. Then hopefully kita-kits sa next video natin about Velin pipe. And bago ko tapusin yung video natin, gusto ko muna magpasalamat kay 01 Moto or Boss Arch, the owner of 01 Moto. Alright, so for inquiries sa mga naghahanap ng mufflers like Velin pipe, hanapin nyo lang 01 Moto main page. Message nyo sila from small to big displacement, from scooter, underbone, big bike. Meron silang Velin muffler na available na para sa inyo. Okay, so yun guys, thank you so much Boss Arch and Ma'am Vanessa for the opportunity. Okay, thank you so much. Like, share, and subscribe. See you sa next video. Bye. Yan, Velin lang malakas. 01, ikaw ang number 1. Let's go.